Hello! In this video, i-discuss natin kung paano ba tayo pwedeng gumamit ng Windows sa loob ng Mac computers. So, ang mga Mac computers, for example, MacBook Pro, MacBook, iMac. So, ngayon, i-discuss natin kung ano ba yung mga software na kailangan natin, kung ano yung files na kailangan i-download, kung saang website, kung anong settings yun kailangan natin gamitin. So, ayun, marami tayong gagawin. So, start na natin. Ilalagay ko sa description sa baba yung mga links na kailangan natin puntahan para ma-download natin yung mga files na kailangan nating i-download. Okay, so dito tayo sa Google. So kukunin muna natin yung Oracle Virtualbox. So eto, search lang natin siya. And then click natin tong Virtualbox 6.1 na picture sa website niya. So ngayon, since OS X or Mac yung gagamitin natin, i-install natin yung Windows, ang kukunin natin is OS X host. So ayan, download ko lang. So since meron na ako, hindi ko na siya i-download. Okay? So next natin kailangan is yung Windows 10 iOS. So yan, search lang natin yan. So ayan, click natin yung unang nasa results. And then, mamili tayo ng edition, yung Windows 10, confirm, tapos English. Confirm, then hintayin lang natin. Tapos, 64-bit. And then, mag-start na yung inyong download. Okay, so ngayon naman, install na natin yung Virtualbox. Double-click lang natin yung DMG file, then double-click the PKG file, then click allow, continue, then install na. So, ayan, insert lang natin or enter lang natin ang password natin. Desktop password yan. So, yan, mag-install na siya. Tapos, need natin mag-reboot or mag-restart. Okay, fast forward natin ng konti. Okay, so, ayan, tapos na. So, restart ko na muna yung PC. Okay, so nakapag-restart na ako. So, double-click natin tong Virtualbox app. Then, click new. Tapos, so since Windows 10 i-install natin, type natin dito Windows 10. Then, click continue. So, dito, since ang RAM ng aking computer is 16 gig. So, ang recommended dito is 8 gig or 50% ng kung ano yung RAM ng computer mo. So, since 16 gig yun sa akin, gagamitin ko is 8 gig. Okay? So, yan, 8,192. Then, continue lang. Then, create virtual hard disk now. Create, then VDI, continue. So, dito naman, dynamically allocated. So, ibig sabihin nito, mag-expand lang siya pagka kinakailangan na. So, ayan, compare dun sa fixed size. So, continue lang. And then, ang isa-set ko na storage capacity, 64 gig. So, depende kung ano yung gusto nyong gamitin dyan. So, ngayon, ayan, na-create na yung Windows 10. May mga need pa tayong baguhin. So, try natin i-click tong start. Then, eto. So, sa iba, lalabas ka agad doon yung ISO. Sa akin, na-encounter ko tong error na to. So, pagka ganyan, yung ano yung nakasulat. Sige, i-enlarge muna natin para makita natin. Okay, ang nakasulat is no bootable, medium found, system halted. So, ayan, i-power off muna natin. Then, may babaguhin tayo sa settings. So, click settings. And then, storage. Click natin yung empty. Then, hanapin natin yung ISO file na dinownload natin kanina. So, choose a disk file.
So, ayan, nasa download folder ko siya. So, ayan, then click OK. Then, settings, may titingnan pa tayong isa, system, advanced, system. Then, i-untick natin yung floppy. Then, make sure naka-click yung optical and hard disk. Then, okay. So, ayan, pwede na siyang i-start. Okay, switch. Ayan, so dadali na tayo nito dun sa installation ng Windows. Okay. So, ayan, click lang natin install now. So, I don't have a product key, then select, ayan, accept lang. Then, custom install Windows only. Then, next. Tapos, ayan na installation. So, ito, medyo matagal-tagal to. So, fast forward natin. Okay, so, ayan, naglo-loading na siya. Ini-install niya na. Doon sa ating virtual machine. Okay, so matagal-tagal siya. So after na ito, may mga settings lang tayong need ayusin dito sa Windows na to, Windows 10 na. So yung mga preference, need natin din maglagay ng email, mag-login, and all. So eto, sa Cortana, so wag natin siyang ano yan. So dapat dito meron tayong Microsoft account. So if wala pa, need mo na gumawa. Okay. Yes. So, eto na yung mga setup na need natin gawin. Actually, more on preference na lang to. So, hindi na to mahirap. Wala na siyang mahirap na steps dito. Ang mahirap lang dito is yung maghihintay ka na matagal. Okay. So, ayan. Need natin mag-login using our Microsoft account. Then, click next. Then, password. So, create a pin din. Need natin yan. Kahit 6 digits lang. So, eto, more on preference to kung ano, kung gusto mo ng mga advertisement na sinesend nila. So, tailored experience, yan, mga inalis ko yan, mga yan. So, ayan, depende sa'yo kung ano yung need mo na services. So, eto, accept lang after nyan. Then, eto, kung saan mo siya gagamitin, customization ng experience. So, sa akin, business, creativity, and school. Then, click accept. Tapos, ayan, remind me later na lang yan. Next. Then, ayan. So,
kung gagamitin mo ba yung Cortana, so not now. So, ayan, okay na siya. So, eto na. Pwede na natin gamitin tong Windows dito sa ating Virtualbox. Okay, so thank you for watching my video. I hope nag-enjoy kayo and marami kayong natutunan. Please consider subscribing on my YouTube channel and sabay-sabay tayong matuto. So, see you on the next one. Bye!